Okay, first thing na gawin natin is gawa tayo ng logo using canva.com. So mag-login tayo sa ating account. Login. So mag-login tayo guys using our Facebook account. Okay, nandito na tayo sa ating Canva dashboard. So punta tayo sa Create Design, Logo. Maghanap tayo dito ng design. Marami silang design dito na pwedeng pagpilian. Scroll down. So, marami silang design dito na pwede nyong gamitin muna. So, ito guys yung design na gusto kong gamitin. So, click natin to. And palitan lang natin yung text. So, ang website na ginagawa ko ngayon is about trampoline. So, palitan natin text ito. So, ayusin natin siya. So, pwede natin siyang lagay dito. Adjust natin yung text. Gawin nating let's say 36. Okay, drag down natin to. Ayusin natin siya. So 42. So, bahala kayo guys kung paano nyo sa ayusin. So, sa tingin ko mas prefer kong ganito. So, okay, ganyan. Kaya lang guys, itong black background na ito, alisin natin yan. Gagawin natin siyang transparent background. So, tingnan natin kung pwede pa natin medyo malakihan ito. Gawin natin yung 48. Okay, I think 48 is good. Alright. Okay. So, gawin natin siya. Gawin natin is, so, guys, ito na yung final layout ng ating logo. Gawin natin siya is, download natin. And dito, choose transparent background. So, click mo lang to and download. So, show in the folder. Copy natin yan. Ito. Okay. Ito na yung file natin ng logo. Gawin natin guys, kung makikita nyo ito. So, nandito yung white text, hindi nyo siya makikita. Kaya lang gawin natin is yung space dito, bawasan natin. And yung space sa baba, bawasan natin. I-crop natin ito guys. So, i-close natin to. Punta tayo sa... guys, sa pag-crop ng image, I recommend gamitin nyo yung befunky.com. So, www. Kasi madaling mag-edit ng image using this website. So, punta tayo sa photo editor and open, get the files. This one, click mo yan and open. So, siguro nakikita nyo ito yung text natin na white and yung background is transparent siya. Kaya lang guys, ika-crop natin to kasi sobrang malaki yung space on the top and at the bottom of our logo. So, i-crop natin. Crop using the crop tool.
So, i-arrange mo lang yan. And i-drag mo lang yan, ganyan. So, okay. And save. Computer. Gawin natin tong 1. So, PNG. Save. So, show the folder. Kopyahin natin yan. Cut. Open natin yon and paste natin siya dito. So, pwede na natin i-delete ang original and ito na yung gamitin natin sa ating website. So, open natin guys yung website natin. Okay. Ito yung website. Kung nakikita nyo, ito pa yung original logo ng extra theme. So, gagawin natin, papalitan to nung ginawa nating logo using canva.com. So, mag-login tayo sa ating admin dashboard. Enter. So, username and password. Login. Okay. Punta tayo ngayon sa extra, theme options. Okay guys, dito natin i-upload yung logo natin. So, click upload. Ito yung logo. Tab, click upload. Upload files. Select files. Okay, ito yung logo natin. Click mo yan and open. Down. Select. Okay, na-upload na siya. Gawin natin save changes. Okay, puntahan natin yung website. Pwede mo itong right-click, then open link in a new tab. Click natin to. Okay guys, eto na yung ginawa nating logo.